Hello guys! Welcome back sa ating channel. Ito pa rin ang Pinoy Online Eskwela at ang topic natin ngayon ay tungkol sa paggamit ng Smart Object kay Adobe Photoshop. So, create lang kayo ng new document para dun tayo mag-a-apply. So, meron ako dito na A4 size document. Ayan. So, unahin natin yung pag-a-apply ng smart object sa image. So guys, open lang ako ng image. Ayan. Mag-o-open tayo ng image na portrait. Then mag-o-open na rin ako ng isang simpleng logo ng Facebook. Ayan, hit ko lang yung open. So, kung napansin, nag-hold lang ako ng control, click, and then isa pa, click. Ayan, naka-hold tayo ng control parehas. Open ko lang. Ayan. So now, yung logo, ililipat ko doon sa document natin. Ayan. Click, and then drag. Minimize ko na lang muna yung ating document. Itong image na to, reserva ko na lang siya. So, ito yung Facebook natin na logo. So, ang gagawin ko lang, iduduplicate ko yung logo na to. Ayan. Dinuplicate ko lang. Nag-hold lang ako ng Alt. Then, dinuplicate ko. Ginawa ko lang siyang dalawa. So, meron tayong Facebook, dalawang logo ng Facebook. Now, yung isang logo, i-rename ko na lang ng Smart Object. Then, yung isa ay siguro FB logo na lang. Ito po siya. Yung Smart Object, ira-right click ko, then, i-convert ko to Smart Object. Guys, right click nyo lang yung layer na gusto ninyong gawing Smart Object, then convert to Smart Object. Now, yung FB logo naman, yung image na to or yung logo na to, hahayaan ko lang muna siyang ganyan. Okay? So, kapag zoom in ko, yung dalawang logo ay parehas ng quality ng pagka-image. Parehas lang naman yung linaw, parehas lang din yung kulay. Now, ang pinagkaiba lang ng dalawa, yung isa, smart object, yung isa hindi. So, ang gagawin ko, ise-select ko yung dalawang object, then, susubukan natin kung kaya ba nila parehas sumabay kapag niresize natin. Control T, unahin ko munang lakihan, ayan, enter, so zoom ko lang, parehas pa ng quality? Yes, parehas pa naman. Halos parehas pa naman sila ng quality. Control T ko ulit. Kung mapapansin, naka-select pa yan parehas. Control T. Liliitan ko naman, siguro yung ganyan kaliit. Ayan. Enter ko sila. Parehas pa ba sila ng quality? Yes, parehas pa naman. Now, ang gagawin ko, lalakihan ko ulit. Lakihan ko ulit. Enter ko sila. So, kung mapapansin, yung isang logo ng Facebook na-retain yung quality. Pero yung raster or yung image lang, hindi natin in-smart object, naging malabo na po. Kasi, galing siya sa malaki, biglang liit, then, nilakihan ulit, lalabo talaga. Sasabog yung pixel. Unlike dito sa smart object natin, lakihan mo man at liitan, nare-retain yung quality ng image. Yun nga lang, kapag malabo na talaga yung logo or yung image na in-smart object mo, kapag niresize mo yun, huwag kang umasa na malinaw siya. Okay? Kung malinaw lang siya kapag maliit, syempre kapag nilakihan mo yon at mababa yung quality nung pagka-image niya,
malabo pa rin yun. Okay? So, subukan ulit natin. Try kong liitan. Enter. Control T ulit. Lalakihan ko naman. Sorry. Enter ko. O halos wala na. Kapag niliitan ko ulit yan, Control T, Enter, Control T, halos pixelated na talaga. Pero yung naka-smart object, na-retain yung quality. So, subukan natin. Subukan naman natin doon sa portrait. So, ito yung portrait natin, yung attractive man. Drag ko lang. Ayan, drag ko lang dito yung ating image. Dahil yung mga image natin ay madalas na nire-resize at ine-edit natin, mas okay guys na i-smart object nyo muna bago ninyo i-resize ng i-resize or tanggalin yung background. Kasi sa pagtatanggal ng background, pwede naman kayong gumamit ng masking, di ba? Layer mask. So, in-smart object ko yung object na to or yung image na to bago ko ngayon lalagyan ng quick selection kasi tatanggalin ko nga yung background. So, naglagay lang ako ng selection sa area na to. Magbabawas lang ako. Hold lang ako ng Alt. Ayan, nagbabawas lang tayo guys. Zoom ko lang. Hold Alt, then ayan po siya. Dahil ang may selection natin ay nasa labas, pasok natin Control Shift I para ma-select inverse. Control Shift I. Oops, sorry. Control Shift I. Mapasok ba? Okay. Mapasok naman. Click ko lang yung layer mask. Ayan po siya. Guys, tignan yung ating image. So, transparent yan. Transparent. Hinide ko kasi yung background. Ayan. So, tignan yung layer mask. Diba? Ganyan dapat yung magiging itsura. Nasa loob ng selection yung image. Para kapag click mo yung layer mask, yung background yung matatanggal. Ayun o. Kapag kulay itim, ibig sabihin, mawawala. Kapag kulay puti, mag-a-appear. So now, try ko pang mag-add or magdagdag ng isa pang kaparehas na image dito. Okay? Isang kaparehas pa na image. Ang gagawin ko lang is siguro i-copy ko na lang yung layer mask na to. Then ipe-paste ko dito sa image na to. So hold lang ako ng Alt. Then taas ko lang doon sa picture na yon. Ayun na guys. Control Z ko lang. Hold Alt. Pwede mo kasing i-hold or i-copy yung layer mask lang na to. Hold Alt, then drag up mo lang. Pero bago natin gawin yon, kasi kanina, nung binabaan natin ang opacity, kasi kanina nung tinanggal natin yung background ay hindi pantay. So, babaan ko lang ng opacity, pwede na yan. Hold Alt, then drag up ko lang. Ayan. So, parehas silang picture. Parehas sila. Ayan. Subukan natin. Yung isa naka-smart object, yung isa hindi. Tignan natin kung sino yung mas tatagal. Unahin natin, paliitin muna ng gusto. Enter. Control T ko ulit. Control T. Ayan. Resize. Enter. So, yun. Now, ang naging problema sa area na to, yung isa lumabo na yung image, yung isa malinaw pa talaga. Ang problema lang yung masking. Diba? Nadamay pati yung mask.
'Di ba? Na pixelate kasi yung brush natin or yung mask natin. So, undo ko lang, Control Alt Z, Z, Z. Bago ko i-duplicate, Smart Object ko lang siya ulit. Smart Object, right click, convert to Smart Object. So, kung mapapansin, nakadalawang Smart Object na tayo dun pa lang sa image na yon. Diba? Pwede naman po. Control T. Ayan. Enter. Control T ulit. Enter. So, hindi na maapektuhan yung masking niya. So, para siyang nagsisilbing zip kay Adobe Photoshop. Zinip mo yung isang object para hindi masira ng gusto. Subukan naman natin sa shape, yung smart object. Ayan. Sample. Sample ay meron tayong shape sa area na to. Ayan. Shape. Siguro, palitan ko na lang ng kulay. Ang kulay ay puti. Lagyan ko na lang siya ng stroke na red. Sample lang po, guys. Meron tayong object dito. Shape. Ang gagawin ko is i-smart object ko yung shape na yan. Convert to smart object, yung shape na yon. Then, i-duplicate ko po. Ayan. I-duplicate ko. Seselect ko lahat. I-duplicate ko. I-duplicate ko. Then, i-duplicate ko. So, meron tayong siguro mga 12 itong bilog natin na to. Dahil naka-smart object silang lahat, ang gagawin mo, kahit na isa lang dyan guys, double click mo lang. Okay? Ma-access mo yung isang circle. Kapag nag-add ka ng design, sample, mag-a-add ako ng rectangle. Siguro tanggalin ko na lang yung stroke. Tanggalin ko yung stroke nitong rectangle natin na to. Ayan. Tapos, i-clipping mask ko siya. Ayan. Clipping mask ko lang. Tapos, maglalagay ako ng word na copy. Ayan. Word na copy. Caps lock ko lang para dama. Ayun. Now guys, na-edit ko na yung area natin na to. Kapag sinave ko yung isang smart object natin na bilog na to, ma-update po yung lahat ng bilog na nandyan. So, try ko lang. Control S, save. Check nyo na lang yung document natin na to. Control S. Ayun siya, guys. Kahit i-rotate ko to, at i-save ko, Control S, pwede po siya. Pwede po siya. Pwede ko bang tanggalin yung smart object na to? Pwede ko bang tanggalin yung isang rectangle na to? Yes, pwede. Then, isa-save ko, Control S, ayun po siya. Pwede ba akong magpasok ng picture sa object na to? Opo, pwede. Ayan. Diba? Oops, sorry. Enter ko lang. Clipping mask ko lang siya sa bilog. Ayan. Kapag sinave ko ito, magkakaroon ng picture ng tao yan lahat. Control S. Ayun po. So, yung idea, imagine na lang, gagawa ka ng 2x2 or 1x1 picture. Ang size na lang ng shape na gagawin mo is 1x1. Then, smart object mo yon, duplicate mo na lang.
Then, para sa 2x2, i-resize mo lang yung 1x1 picture, gawin mo 2x2, smart object mo, mag-update po yan. Ayan, guys. So, yun lang muna, guys. So, bilang suporta, subscribe na lang kayo sa ating channel para kung sakaling mag-upload kami ng iba pang mga video tutorial ay updated naman kayo. Salamat!